Okay, natin po sa ating Panginoon. Hindi po kung Bible chapter 4 verse 6. And said to him, if you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, He shall give His angel charge over you. Okay po? At pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon sa pagbabasa ng kanyang mga. Okay? At sabi mo sa katabi, God bless you. The Lord bless you. Sa heart na lang po tayo. Sige po, tayo po'y makakapunan.
mo nga yung katabi mo kung guwapo. Talaga naman po, sagana po ang biyaya ng Diyos sa kabila po ng pandemya. Dapat yung kasaganaan ang tinitignan po natin, hindi yung mga problema. Kasi yung problema, given na yan. Kaya yung mga iba lalong nandi-discourage po, kasi tumitingin po sila sa problema, hindi sila tumitingin sa mga pangako ng Diyos. Pag nakatingin po tayo sa pangako ng Diyos, sigurado po, yung kalakasan, yung pangako ng Diyos ay makakamit po natin. And my preaching this morning is entitled The Defender. Defender. Okay? At pag sinabing defender po, we are defenseless without the Messiah. Wala po tayong pangsangka. Pag wala ang ating Panginoon. Kaya ito yung ating tatalakayin. Kaya dito po, alam nyo, sa basketball, mayroon yung tinatawag na terminologies that surround the entire game. Meron po. Ano yun? Maririnig po natin namely offense and defense. Yan lang po. Pagka sa basketball, yan ang maririnig po natin. Yung depensa at yung offensa. Alam nyo, isang commentator nagsabi po na mas pabor at nagiging winning ang game pag sila ay matindi, malakas ang kanilang depensa. Yun ang basketball. Maging yung mga ibang sports, pagdating po pero kadalasan sa winning game, depensa malakas. But, the most observable things is yung offense. Yung offensa, yung pagsugod. Di ba? Pag basketball, sugod ka na sugod. Shoot mo na shoot. Di ba? Ganun po. Kasi gusto mo maka-score na maka-score. Okay. At papag-aralan natin ngayon yan. Titingnan po natin kung balanse po yung ating depensa at yung offensa. Tatalawa lang naman po yan eh. At dito po, tatalakayin po natin. Okay? Ang ating Panginoon. Kaya the temptation that Satan challenges the Lord Jesus Christ for 40 days and 40 nights. The book of Matthew chapter 4 verse 1. After Jesus Christ baptized, the Spirit led him into the wilderness. Okay? Pag sinabing the Spirit led him into the wilderness, ibig sabihin, pagka-baptize niya, na-rapture siya. Pag sinabing lead him in the wilderness, hindi niya nilakad po yun. Malayo po yun. From Jordan River hanggang sa wilderness, napakalayo yun. Pag sinabi ng Bible na lead him the Spirit into the wilderness, ano po yun? Na-rapture yun. Pumunta po doon. Hindi naglakad. Sa verse 1, anong sabi ron? Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by devil. Bakit nandun siya? To be tempted by devil. Para tuksoin siya. Sa verse 2, ano sinabi ko ron? And he fasted 40 days and 40 nights. And he was hungry. Siya po ay nagutom. And sa verse 3 po, anong sabi po? Now when the tempter came, pag sinabing when the tempter came, ang tempter po dyan si Satan. Kasi nakita niya na nagutom ang ating Panginoon. That's why, ang sabi niya, if you are the Son of God, turn this stone into bread. He commanded the Lord. Kaya niya ba? Yes. Because Satan knows that he is the Son of God. Kaya niya. Kaya niya. Kaya lang, hindi niya pinatulad. He commanded. Una, he command. Pag sinabing kinuman niya, wala naman siya karapatan mag-command. At yan yung papag-aralan natin. Material blessing. Yung mammon. Yan yung pinoproblema ng mga tao. Kaya sabi ng Lord, man shall not live by bread alone, but by every word
that proceed out of the mouth of God. Hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay lamang. Kaya pag ikaw ay mananampalataya, hindi ka lang nabubuhay sa pandesal, sa tasty, sa vegetable, sa meat. Kaya sabi niya, nasusulat. Pag sinabing nasusulat, nasa Word of God, nasa kasulatan. Kaya hindi siya natukso. Kasi kung pinatulad siya ng Diyos, wala nang kaligtasan. Ang ating isip, puro bread. Walang eternal. Walang eternity. Bakit? Hindi siya nagwagi. Pangalawa, okay? That is mammon, material things. Yan yung basic. Yan yung problema ng tao. In the book of Matthew chapter 4, verse 5. Ano nakalagay po roon? And then, the devil took him up into the holy city, sit him on the pinnacle of the temple, and said to him, if you are the Son of God, throw yourself down, for it is written. Kanina, kinuman niya. Pangalawa, sabi niya, nasusulat. Nag-quote din ng demonyo. Mapapansin niyo, ang demonyo, may alam na salita ng Diyos. Kadalasan po, hindi pwedeng magiging matindi yan kung wala siyang alam na salita ng Diyos. Kaya sabi niya, dinala niya sa Holy City. Pag sinabing Holy City, ano yung Holy City? Alam natin, Jerusalem. Dinala niya sa Pinnacle. Pag sinabing Pinnacle, doon sa mataas. Kaya sabi niya, magpakatiwakal ka dyan. Bakit? Nasusulat May sasalo sa iyo ng mga anghel. Yung kamay, hahawakan nila para hindi matulosdos ang iyong mga paa. Ang tindi ng demonyo, pangalawang temptation. Ano yung pangalawang temptation? Nung una, mammon, material things, bread, gutom, hungry siya. Pangalawang temptation, ano yun? Yung security. Glory, yung position. Kasi secured siya alam niya son of God siya Diyos siya Kaya sabi niya, magpakatiwakal ka. Nasusulat, demonyo nagsabi. Anong sabi ng ating Panginoon? Jesus said to him, it is written, again, nag-quote na naman ng Lord. Nasusulat, you shall not tempt the Lord your God. Huwag mong tuksohin ang iyong Panginoon Diyos. Diba? Mga mananampalataya, minsan pagka-secured na tayo, marami na tayo, positions, pag-aari, secured ka na, iba na yung pananaw mo. Amen? Bakit? Ang dami kang positions ang demonyo, kapag mananampalataya ka, anong gagawin sa'yo? Yung position mo na yan, yun yung magpababagsak sa'yo pag hindi ka nag-ingat. Kaya wag mong tuksohin ang Panginoon mong Diyos. Bakit? Secured ka na Marami ka nang alam, marami ka nang pag-aari, kaya magagawa mo yung gusto mo. Pwede ka na mag-chicks, pwede ka na magsugal, secured ka Amen? Pwede ka nang, kaya ko to. Kaya kong ayusin to. Kasi secured ako Don't tempt the Lord your God. Huwag mong tuksohin ang Diyos. Pagkasalanan, kasalanan. And everybody say amen. Pangalawa, kanina mammon. Pangalawa, possessions or security. Punta na tayo sa verse 8. Again, hindi nagsawa. Again, the devil took him upon an exceeding high mountain. Talagang yung pinakamataas na bundok, exceeding. Pag sinabing exceeding, yun yung pinakamataas na bundok roon. High mountain, and showed him all the kingdoms of the world and their glory. Pinakita niya lahat ng karangyaan, kayamanan ng bundok. Marangya, mayaman. Verse 9. And I said to him, all these things I will give you if you will fall down and worship me. Number 3, worship. Ibig sabihin,
Ang pangatlo po dyan ay worship. Naghahanap po siya ng worship. Ang sabi ng demonyo, okay, if you will worship me and fall down, magpakatarapa ka, at ikaw ay sasamba sa akin. Okay, the number 3, yung tinatawag na worship. Naghahanap po siya ng worship. Yung karangyaan, ibibigay niya. Yung kayamanan sa mundong ito ay ibibigay niya. Kaya, anong ginawa ng ating Panginoon? Ang sabi niya, then the devil left him. Verse 10. Then Jesus said to him, away with you, Satan. Take away from me. Wala. Depart, liar, Satanas. For it is written, you shall worship the Lord your God. Him only you shall serve. Siya lang ang iyong paglilikuran. Siya lang ang iyong sasambahin. Kasi karangyaan, pinakita niya, bibigay ko lang sa iyo to. Worship. Pleasures and yaman and riches of this world. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. That is the 3 things that are common. Ano? Kaya, it was fasted, mammon, material things, possessions, security, and glory. Yung glory, yung worship. Siyempre po, pag pangatlo, nakapasa ka sa una, nakapasa ka sa security, maghanap pa na ng glory. Diba pag ang tao, matanyag na, ang hinahanap niya, i-idol na siya. Glory, bakit? Nasa kanya na yung pleasure. Nasa kanya na yung yaman eh. Wala siyang problema sa bread. Wala siyang problema sa material things. Wala siyang problema sa security. Wala rin siyang problema sa karangyaan. Magagawa niya ang gusto niya. Kaya naghahanap na siya ng worship of Lord. Alam niyo, may 3 bagay. Para ang isang mangangaral ay ma-maintain niya yung kanyang pagka-servant sa ating Panginoon. Alam niyo kung ano yun? There are 3 G. Ano yun? Ano yung isa? Goods or girl, glory, and gold. Pag may gold ka, matindi ka. Minsan mayaman ka. Nakapasa ka. Siyempre, ibiblish ka lang nun kasi sumusunod ka eh. Pangako niya yun. Pag nakapasa ka dyan, girl. Amen? Girl. Asing girl, girl. Girl. Kadalasan ng mga preacher, maraming preacher na kilala ko, hindi sila nakapasa sa girl. Nakapasa na sila sa girl. Pero sa girl, merong isang preacher, ang dami sa Amerika. Hindi ko napapanggitin kasi nasa social media tayo. Grabe. Yung kanyang tugtungan na piano, grabe po. Ang dami siyang kinumpos. Ang daming follower. Pero nagkamali po siya. Bakit? Yun yung patibong ng kaaway sa kanya. Hindi siya nakapasa. Pag napasahan mo na yung mammon, napasahan mo na yung gold, girl! Kailan mo? Magpaka-humble ka, daming mga ngaral. Diba? Sa panahon natin ngayon, diba? Diba? Kagaling nila. Sila na lang tama. Nakakapagpahinto. Diba? Ang dami. Ang dami. Hindi, totoo yun. Oo, pag hindi ka nag-ingat, kaya ingat na ingat ako. Palampakan natin ang ating Panginoon. Sabi, tender, 3 things are common if you will strive at life, even at your own. Alam nyo, even our Messiah can perform all that Satan dare to him. Kinalis niya eh. Pero nakapasa ang ating Panginoon, He did not perform it, but rather, He responded by means of scriptures. Sino ang nagtanggol sa ating Panginoon? He was defended by the scriptures. Samantalang wala namang pag-aaral ni Mundo. Pinakita niya to the highest exceeding mountain.
Pinakita niya, gaganda ng building. Naku, grabe, gaganda. Kumbaga sa ano, nung panahon yun, talaga naman mga talagang anggagara, karangyaan, kayamanan sa mundo ito, magpatira pa ka. Sino, inutusan niya ulit. Just worship me. And kneel down before me. Ano sabi ng Lord? Hindi na siya sinabi na, as it is written. Sinaway na siya. Dapat nananaway tayo. Amen? Saway. Sinaway niya. Hindi niya pinagbigyan ng distansya. Hindi niya pinagbigyan si Satanas. Pagdating sa worship, only one Lord God. Worship Him and serve Him. Palapakan natin ang ating Panginoon. Siya lang ang dapat nating paglingkuran. What Jesus Christ did to be defended. Di ba kung Matthew chapter 26 verse 36. Then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to the disciples, sit here while I go and pray yonder or over there. Alam niyo ang sikreto ng ating Lord. Humihiwalay siya sa mga maraming tao. Pumupunta sa wilderness, pumupunta sa bundok. Nung nagpakain siya ng 5,000, humiwalay siya. Bakit? Gagawin siyang hari. Eh, siyempre, nagpakain siya ng 10,000. Hindi na nagluto eh. Sa pamagitan ng 2 fish and 2 tinapay. Kumain, 10,000. Kasamang mapamilya. Gagawin talaga siyang hari. Kung mayroon mag-ano ngayon, na preacher, alagang sumasa kanya ang Diyos. Gagawin niya yun? Gagawin talagang hari. Yun hindi na gagawin ng Lord yun. Kaya hindi pwede mag-illusion ng preacher. Sinabi ng Diyos sa akin, nagkakabing ko raw yun. Ay, hindi. Ginawa niya na eh. And everybody say amen. Palampakan natin ang Lord. Kaya ang preacher, pag naliligaw, nag-illusion po. Kahit na tayo tao, kahit na hindi ka na preacher, kahit na ordinary ka na tao, pag nag-isip ka ng malalim, mamaya-maya, tinitignan mo na lang, nakagano kayo pala isang araw ka na lang sa poste. Ang tawag doon, titonic ba yun? Naka-steady ka na lang. Bakit? Sumobra. Sabi mo sa iyong katabi, mahirap sumobra. Ang gusto ng Lord, moderation. Because above normal is abnormal. Below normal is abnormal. Ang gusto ng Lord, moderation. You are moderate. You are in between. Normal and abnormal. Palampakan natin ang ating Panginoon. Nasa road tayo. Wala hindi ka magiging normal. Nung nandun tayo mga kulang. Kinumpleto lang tayo ng Diyos, ha? Kaya wala tayong may pagpamalagi. Yes. Without God, we can do nothing. Pag ginusto ng Diyos, gano'n ang buhay mo. Pag binigyan ka ng Lord ng pagkakataon na paglingkod, that is your privilege. Pag-ikihit, huwag ka lang susuka. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan natin ulit ang Lord. Kasi, yun lang ang pinagdepensa ng Lord. Prayer. Nung malapit na siyang i-crucify dyan, naku, pwede bang ipag-pray nyo ako? Sabi niya sa kanyang malaga. Please, halos umiyak na, umagulgol na. Sobra na yung pawis niya eh. Tulog sila eh. Tulog. Ang yung pieces niya na tinanong sa kanila, di ba na? Ginisip, pakipag-pray nyo, samahan nyo ako. Bakit? Eh, yung aking mission, buong mundo kasalanan. Sasaluhin niya, kukunin niya. Kaya hindi niya kaya bilang Panginoon, bilang tao. Hindi niya kaya. Kaya sabi ng Bible, humagulgol siya, halos tubo na yung kanyang pawis. Binutan niya ilang beses. Hindi man lang kayo makapanalangin isang oras. May nag-pray na ba na isang oras dito? Hirap, no? Hirap.
Sana manalangin tayo sa business. Puro prayer tayo, sa oras lang. Fasting and prayer. Sa oras talaga. Kaya sabi ng Lord, Thy will be done, Lord. Let this cup pass away from me. Hindi ko kaya to, Lord. Dahil wala akong kasalanan. Tapos ang buong mundo, aakuhin ko ang kasalanan. But let this cup pass over me. At talagang ayaw niya eh. Sa kanyang pagka-Diyos, yung kanyang pagka-Panginoon, ayaw niyang tanggapin. Pero ano sabi ng Lord? Ano sabi niya sa Lord? But your will. Pag nahirapan ka na sa buhay, ginawa mo na yung diskarte mo. Lord, your will. Nahirap ka na, pinaglalaban mo po. Para hindi ka mahirapan, Thy will be done, Lord. Ako'y anak mo. Ako'y mananampalataya. Basta ako ay sasalig. Ako, ang saligan ko, my foundation is your word. Kung anong sinabi mo, doon ako maninindigan. Kasi salita mo yan. He prayed. What Jesus Christ did to be defended, He prayed. Dapat ganun po tayo. Manalangin ka. Sumunod ka kayo. Sumunod ka sa source. This is the source of everything. Nakakatawa. He trusted his Father. What Jesus Christ do? He trusted. Dalawa, nanalangin siya. At Luke 23:46, and when Jesus had cried with a loud voice, He said, Father, into thy hands I commend my spirit. And having said that, He gave up the ghost. Alam niyo, ito yung kamatayan ni Kristo na turn point lahat sa buong mundo. He trusted the Father. Hindi ibig sabihin na siya yung, kasi ang nagtangkot sa kanya, yung Scripture. Remember, our subject is defender. Nagtanggol sa kanya. Nagtanggol sa kanya yung Father. Pinatuho niya. Pero hindi ibig sabihin na yung Father na yon, Espiritu po yun. Kaya, nung siya nag-resurrect, Espiritu, bumalik siya sa trono niya. Kaya isa lang ang Ama natin. Yung nagturo sa atin. Yung nag-resurrect. Yung nag-alay ng buhay niya sa sangkatawan. Yun yung Ama natin. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Kaya nung natin ko sa lupa, yung tinutukoy niyang Ama, Espiritu. Walang nakakilala sa Kanya, siya lang. Kaya sabi niya, walang makakapunta sa Ama. Maliban. Siya lang. Yung iba naghanap pa eh. Wala kang hanapin ngayon. Isa lang ang Panginoon Diyos na nasa Bible. Yung bumaba at nagkatawang tao. At babalikan tayo. At siya yung King of Kings. Siya yung maghahari dito ng 1,000 years. Kaya inanda niya ng mundo. Nag-lockdown na. Bakit? Warning. Warning po, mga viewers, warning. Bago darating ang Lord, nagwa-warning. Kaya pagkatapos po nito, sa 2021, sagana ulit. Sagana. Makakalimot na naman. Kaya mag-ingat na naman kayo. Kaya papasok na naman yung mammon, papasok na naman yung security, papasok na naman yung worship or glory. Kaya pag hindi ka nag-ingat, talagang i-bless ka ng Lord. Everybody say amen. Kaya ingat, pag i-bless ka ng Lord. Ang blessing, pwedeng magpa-lapit sa Lord o pwedeng magpalayo. Nanaisin ko na nasa Lord na ako. May blessing o walang blessing. Kaya,
Grabe. Trusting means laying your life to Him. It is difficult to do in you alone. That is the reason why Jesus Christ resurrected from the dead, so that we can live by the power of His resurrection. To be filled by His power is to be filled with the Holy Spirit. Iyon ang ginawa ni Jesus Christ. Ngayon, ano ang dapat din natin? What does the believers to be dependent? In the book of Ephesians chapter 6. Okay? Pag sinabing Ephesians chapter 6 verse 10, finally, my brethren, sa katapos-tapusan. Ano yun? Be strong in the Lord and in the power of His might. Magpakalakas kayo. Bakit? May labanan eh. At yung lakas ninyo ay sa kapangyarihan ng Diyos and the power of His might. Kaya lang, full battery kayo. Isuklob nyo, isuot nyo, yung damit, yung nanggaling sa Diyos, yun yung isusuot nyo sa 11. Na put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Para yung mga pakana ng demonyo, kaya mong labanan. Sa verse 12. Yun yung ating For we not wrestle against flesh and blood. Hindi po tayo nakikipagpugno sa dugo at kamay. For we wrestle na tayo sa flesh and blood, but against principalities, mga pamunuan, against the rulers, mga authority, mga rulers, mga namumuno, against the darkness of this age. Meron talagang kadiliman na demonyo against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. Apat po niyan. Yan yung kalaban natin. Mga pamunuan, mga rulers, mga spiritual doon sa matatas, demonyo po yan. Laksa-laksa po yan. Kaya ihanda natin yung sarili natin para hindi tayo makapit ng demonyo. Pinamang Lord, panalo lagi. Dapat ganun din tayo. Nakanda na ba kayo? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Verse 13. Therefore, take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day. Having done all to stand. Ibig sabihin, kaya isuklob mo yung baluti, yung binigay sa iyo ng Diyos, para ikaw ay makatayo dahil darating ang panahon na masama. Kaya pinaganda tayo. Bakit may demonyo? May kahirapan, may sakit, may kapighatian, may away sa pamilya, hindi magkakaintindihan. Biblical po yun. Ang tatay ay against sa anak, ang anak against sa nanay, ang in-laws against, di ba? May variance. Kaya pag hindi ka matalino rito, magtatampo ka sa Diyos. Magtatampo ka. Marami na lang nagtampo eh. Marami na lang nalaga sa Church of God eh. Oo, marami na nalagas. Bakit di nila mo nawaan? Naging matapat naman ako. Pero, kung i-apply lang natin ito, ay, titiyakin na po sa inyo. Kahit na rapture na ngayon, pagkakasama tayo. Diyan ba kayo? Wala ito po. Ayaw kayo magpanimla. Ay, grabe po gawa ng demonyo. Pag sinabi ng Lord na kunti lang papasok, kunti lang talaga. Hindi po marami. Ang Diyos ang nagsabi. Kaya ingat lang. Yung mga kailangan po natin, bigay mo na kay Lord yan. Umpisa natin dito sa ulo. Helmet of salvation. Ephesians chapter 6, verse 17. Put on the helmet of salvation by believing that Jesus Christ died for your sins and rose again. Ang ibig kong sabihin, binigyan tayo ng proteksyon. Binigyan tayo ng mind of Christ. Nandun yung Word of God. Kailangan protektado po yan. The mind, the battle, starts on the mind. Lahat ng labanan, nag-umpisa dito. Amen? Ito ang battleground. Ito ang iyukil sa inyo ang demonyo. Kaya pag wala kang Word of God, mahirapan ka. Yung helmet na yan, sa sundalo, proteksyon niya. Alam niyo, yung sundalo po natin,
yung mga army sa combat, sa battle, hindi po tinatablan ng bala yun. Nagpa-bounce back yung helmet nila. Kaya nakakover lang po sila, nagtatak out po sila. Ang ano yung ito, mga ano yan eh. Mga nung unang panahon yan, mga warrior. Mga warrior po yan. Kaya, yan ang inano nila. Kasi pagka natagayan, kaya nakaano lang po yan, yung mata nila eh. Ulo muna. Pangalawa, syempre, breastplate. Dito po sa dibdib. Kailangan may protection yan. Anong protection mo sa ating Panginoon? Sa dibdib, bilang mananampalataya. In the book of Ephesians 6:14, righteousness is being honest, good, humble, and fair to others. It means standing up for the weaker people. Ang ibig pong sabihin, pag sundalo ka, nandito ang puso. Protektado yan. Kasi pag ispadahan noon, ito ang pinoproteksyonin nila yung mga sundalo. Kaya may breastplate of righteousness. Ang ibig sabihin ng righteousness, yung katwiran. Yung mabuti, being humble, being good, being honest. Para makatayo ka at maunawaan mo yung mga mahihina. Kanina, helmet of salvation, breastplate of righteousness. Pangatlo, kompleto yan, shield of faith. Para yung palaso ni Satanas, in Jesus' name. The fiery arrows of Satan. Ang dami niyan. Araw-araw halos. Paggising mo pa lang. Amen? Kaya, ang mga anak ng Diyos, warrior yan. Dapat matatapang. Kaya sabi ng Lord, stand therefore. Tumayo kayo. Ay, yung iba, tumatayo eh. Amen? Hindi. Nasa balig lagi. Tayo. Pag may karamdaman ka, tayo. Pag mahirap ka, tayo. Kasama mo ang Diyos eh. Paano ka mag-iilaw? Kaya binigyan na nga tayo po ng breastplate of righteousness eh. Pagkatapos ng breast, dito po, shield of faith. Ephesians chapter 6, verse 16. Faith is being sure that God will keep His promises. Faith in God protects you when you are tempted to doubt. Kanina, ulo, helmet. Dibdib, breastplate of righteousness. Ngayon, shield of faith. May panangga. Kasi kung wala kang panangga, abay, mahirapan ka. Ang panangga mo, yung shield of faith, yung pananampalataya mo. Kaya pag ikaw ay may karamdaman, wari, panahon ng COVID, ay namatay na 3,000. Mananampalataya ka. Ano gagawin mo? Inubukan ng konti, may COVID ka na. Wala kang shield of faith. Hinayaan mo lang. Ay dapat gamitin mo yung pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Dapat ganun. Normal lang ito. Katilang ng lalamunan. Kaya-kaya na ng lemon at honey ito. In Jesus' name. Dapat ganun tayo eh. Shield of faith. Ang tinti mo. Hallelujah. Pag may shield of faith ka, kahit nanong palaso, kulane, pigsa, COVID, kahirapan, trangkaso lahat. Kahit na ulcer, kahit na cancer pa yan. Sa pangalan ni Jesus, o yung wala nga cancer, nauna na sa iyo. Tinutugtungan pala ang Diyos sa buhay mo. Kaya may yung karamdaman na yan, ang daming klaseng karamdaman ngayon. Dati nga, dami na eh. May sama pang COVID-19. Di ba, Brother Jim? No, walang exempted yan. Pag tinamaan ka niya, wala kang ibang gagawin dito, kundi, Lord God, hallelujah, ano ba yung pagkukulang ko sa iyo? Dapat gano'n na. May mga kapatiran tayo na tamaan niya, pero gumaling sila. Gumaling sila. Ang ganda ng pagalingan nila. Bakit? Nandun sila sa luxury hotel. Nasa abroad sila. Hindi sila makapag-hotel ng gano'n eh. Sila lang naman yung nasa hotel. 3 yun. Mga manggagawa ng Diyos. Pero mo, 14 na araw, libre. Tapos nasa luxury hotel. Ibig sabihin, ipinakita sa kanila ng Lord, sa kapila na naranasan nila, hindi sila nag-alala
yung pala ang gusto ng Lord. Ma-enjoy nila yung luxurious life. Sino gusto ma-COVID-19 tapos punta ka sa hotel? Iba ang ng Lord. Eh baka mamaya, doon ka X-ray, nakita mo lahat yung klase, libre ka pa. Blessing, yung mga ganon, blessing, turn into blessing. Hindi mo alam, ibang uwi ng Lord. Palakpakan natin ang Lord. Arms, tapos dito na sa belt. Dito na sa waist. Dito na sa, ano yung belt of truth? Ephesians chapter 6, verse 14. Truth keeps us from giving in to the words belief. Compare your beliefs and action to the truth of the Word of God. We are girded with loins of truth. Alam nyo sila Pacquiao, may belt sila champion. Belt nila champion. Hindi fake yun. Totoo yun. Pag dinaya, ibinabalik eh. Pag ikaw yung anak ng Diyos, huwag ka mandaya. Ha? Amen? Kahit na pandemic, kailangan yung ating mga ginagawa, talagang fair pa rin, fair and square. Di ba? Hindi ko siya walang problema. Basta fair and square. Amen? Pag sinabi fair and square, yung tama lang. Kasi ayaw din ng Lord ng profiteering. Yung masyadong mataas. Kasi nahirapan ng tao. Ang gusto ng Lord, fair and square. Amen? Okay lang, negosyo. Okay lang. Kami nga, negosyante rin. Amen po? Alam pa natin ang Lord. Kasi, yun ang truth eh. Belt of truth. Kaya i-belt mo yung katotohanan. O, nandyan sa baywang mo yan. Ano pa? Sa pa? Kailangan yung paa mo hindi na pupunta sa sabungan. Mananampalataya ka na. Yung iba pupunta pa sa tunghits. Yung iba nakahanap pa. Yung iba nanunungkit pa eh. Mag-ingat po kayo. Kasi hindi nagtatagal ang masama. Tatandaan niyo po yan. Walang masama na nagtatagal. Pag nasa Lord ka, lagi ka pala. Hindi ka pababayaan ng Diyos kasi anak ka niya. Hindi ka pababayaan ng Diyos kasi matuloy. Hindi ka pababayaan ng Diyos kasi sumusunod. Kaya anytime na kukunin tayo ng Lord, tawagin tayo. Huwag kang mag-alala. Nasa paradise ka. Yun yung kaibahan natin. Pag sinabing anak ng Diyos at pinangakuan tayo na hanggang sa kamatayan, nandun siya. Totoo yun. Nasa akin. Fifth, prepare for the gospel of peace. Ephesians chapter 6, verse 15. The gospel of peace is being right with God and being contented in troubled times. Jesus said, peacemakers were blessed. Kaya itong pa natin, dapat nakaprepare lagi ito sa magagandang bagay. Hindi yung nakakasira sa kapwa. Gospel, preparation of the gospel of peace. Pag sinabing peace, hindi trouble. Amen? Pumunta po ako rito para makipagpayapa. Pumunta ako rito para hindi sasabihin yung kahinaan. Pumunta ako rito para makuha ko yung paspas. Dapat gano'n. Alam niyo, mga kapatid, kung gusto mong i-bless ang Lord ng ating Panginoon, sumunod ka sa panuntunan niya. Madali lang, sundin. Madali lang. Huwag mo lang kontrahin. Because clustering the fruit of the Holy Spirit without the other, without one, the others apektado. Siya yun. Love, peace, joy, temperance, long-suffering, meekness, perseverance, faith, hope. That 9 clusters. Pag sinabing clusters, magkakasama. Without the other, hindi makaka-stand. Meron tayo lang doon. Kaya lang may makahinaan pa. Pero tuloy lang, basta magkakasama. Ang mahirap, may 8, pero walang lang. Bali wala. May lang, pero walang faith.
Basta walang isa. Kulang. Hindi ka kompleto. Gusto ng Lord kompleto tayo. Palapakan natin ang Diyos. Paa! Oh! Dati, nung wala pa tayo sa Lord, yung paa natin kung saan pumupunta, nasa disco niya. Sasayaw mo. Diba? Yung disco yun eh. Isasayaw mo. Meron yun eh. Wala kayong dapura. Puro pang-depensa yan. Isa lang ang pang-offense. Ano yun? Ano yun? Ephesians chapter 6, verse 17. Huwag niyong kalilimutan yan. Yan yung panlaban natin sa lahat ng lalang ng kaway. Pag may word of God ka, tabak yan, sword of the Spirit yan, tumatagos yan. Pag may karamdaman ka, gagaling ka. Pag wala kang pera, makakaroon ka. Wala kang trabaho, makakaroon ka ng job kahit na pandemic. If may sword of the Spirit ka, which is the word of God, God's word is our defense, offensive weapon. When we tell others what the Bible says, the Holy Spirit helps people see their bad thoughts and action and makes them want to be forgiven. Kaya pag may word of God ka, ay mga kapatid, hindi mo kinahihiya yan. Oo. Wari, darating ang panahon, wala ng fellowshipping, wala ng Bible. Saan ang word of God? Amen? Dapat pagka, wari, pinahintulutan ng Diyos, sinabi ng Buko Busaya yan. Darating ang panahon na magkakaroon ng tagutom at thirst. Taguhaw ng salita ng Diyos. Ang mga tao ay hinahanap nila. Parot-parot. Hindi nila mahanap. Kaya ngayon pa lang, mag-imbak ka na ng salita ng Diyos. This is a preparation for the coming of the Antichrist. Palapakan natin ang Diyos. Pag kinumpleto ka na naman ng Diyos, ang lahat depensa, depensa, pero akala ng demonyo, aram din yung demonyo, nasusulat din. Sabi niya, may helmet of salvation ka, nasusulat din. Pupulangan ka niya. Agawin mo yung attention niya. Dito ka muna, magpayaman ka muna. Wala ka ng panahon sa Lord. Wala na kasi baka darating niya pandemic, mag-impact muna ka ng kayamanan dito sa lupa ito. Ay, mga kapatid. Mas nanaisin ko pa na mag-impact ka ng tunay na kayamanan. Yung salita ng Diyos. Pag may salita ng Diyos, hindi ka maubusan. Hindi ka maubusan kahit na material things, wisdom and knowledge, hindi ka maubusan. Gusto mo maging marunong? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. And the knowledge is understanding. Gusto mo kumalino sa Diyos? Tingnan mo, maunawaan mo. Pati binabasa mo, maunawaan mo. Dati kasi basa tayo ng basa, wala pumapasok. Pero, pag may fear of God ka, nakakasunod ka sa Lord, yung binabasa mo, maunawaan. Anak ka ng Diyos eh. Ipapaunawa sa iyo ang salita ng Diyos. Kasi anak ka niya. Hindi pinag-usapan dito na nag-aaral ka din. Mayroon nga akong kilala, hindi marunong magbasa eh. Pag sa Bible, alam niyang basahin. Amen? Mayroong ang top eh, sa Bible, lagi yun. Pagka-Bible, namin, bulag. Bulag, siya lagi ang nananalo. Bakit? Wala na siyang iniisip kundi yung salita ng Diyos eh. Kakapay niya lang. Pag Bible quiz, siya lagi ang panalo, champion lagi. Iba-ibang win ang Lord. And everybody say amen. Kahit na mahirap ka, kaya kanyang awunin. Kahit na walang-wala ka, alipin ka, pwede ka magiging malaya. Pinalaya na tayo ni Jesus Christ. Sa karamdaman, pinalaya na tayo. Sa kahirapan, pinalaya na tayo. Kapayapaan niya, binibigay niya sa atin eh. At tintingan natin. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pa ka pa. Palapakan natin ang Lord. Yan. Ano ang ginawa ng mga mananampalataya? Verse 17 and 18. 18 and 19.
18 na 19. Wala. Ephesians chapter 6, verse 18, 17 yan, di ba? 18. Oh, si Kristo, ang kanyang panangga, yung kanyang defender, I pray. Mga mananampalataya, ito rin. Laging manalangin without prayer and supplication in spirit. Kaya napakalaga na manalangin po tayo. Pag sinabing praying in the spirit, wala ka nang ipanalangin. Ibuka mo lang yung labi mo, yung bibig mo. Mamaya mag-stammering lips ka. Mamaya magkaroon ka na ng groaning. Umagulgul ka na, lumuluha ka. Kausap mo ng Diyos. Ang espiritu ng Diyos, nandiyan na sa'yo. Parang nandun ka na sa alapaan. Naranasan nyo na yan. Yung nagpe-pray kayo na humagulgul. Hanggang pagkatapos mo. Kita-kita mo yung mga nasa mundo ito, talagang angat ka sa iba. Kaya nga mag-ingat ka eh. Pagka kinakausap ka ng Diyos, talagang makikita mo, angat ka. Makikipapakita talaga sa'yo na pinagpala ka ng Diyos. Hindi ka man pinagpala ng kayamanan sa mundo ito. Pero yung kapayapaan, yung kagalakan, yung pag-ibig, yung pag-asa, ibigay sa'yo ng Diyos. Hindi naman kaya bayaran ng kapayapaan. Hindi naman kaya bayaran ng kagalakan. O maraming mga kaya, pero hindi sila na masaya. Hindi wala sila ng kapayapaan. Pero kahit na may kapayapaan ka na ka ng Diyos eh. Ang sabi ng Lord, I give you my own peace. It is not the peace that God, that the world give. My own peace I give it to you. Why? Because He is the Prince of Peace. Hindi niya pinagkakait yan. At talagang sa Diyos ko, bibigay niya yan. In time of troubles, mararanasan mo ang kapayapaan. In time of kasalatan, hindi kasalat. Bakit? Hindi ka nawawala ng pag-asa. Alam mo, mayroon ka. Nararamdaman mo. At hindi ka nawawala. Eh, palagay ko naman, talaga naman hindi ka nawawala. Pastora, si Sister Life, hindi nawawala. Sister Gisa. Nung walang pandemic yan, nung hirap na hirap din yan. Pilarap niya. Kami rin, hirap na hirap kami na. Wala kami sa Lord. Hindi ko alam kung saan ako susunod. Pero nung nasa Lord na, tinuruan ka na. Tinuruan ka na may kapayapaan. Tinuruan ka na may kagalakan. Tinuruan ka na maging tapat. Tuturuan ka na Lord eh. Pagka hindi ka tapat, may paalala Diyos. May paalala. Kasi anak kanya eh. Paalalahanan kanya talaga. Kaya praying always. Lagi kayo manalangin. Saan? Lahat ng panalangin ng may pagsamo sa pamagitan ng Espiritu. Lagi kayong magbantay sa lahat. Magtyaga kayo ng may pagsamo sa lahat ng mga banal. Ano pa panalangin mo? Mga kapatiran, mga banal. Wala ka na may panalangin. Panalangin mo lahat yung mga nandito. Kasama mo. Pari nakapigit ka. Pinalala sa'yo si Brother Abel. Panalangin mo. Si Sister Jonah. Panalangin mo. Brother Boy, Brother Jake, panalangin mo. Gregory family, si Sister Joy, si Brother Ricky, si Brother Rizal, tapos yung nanay nila, yung tatay nila, si Brother Simi. Ano yung pag-alam ng nanay nila? Sa mukha na lang, papakita sa inyo. Totoo yun. Pag nananalangin ka, pag hindi mo kilala yung pangalan niya, yung mukha. Kaya, lagi kang may kapanalangin eh. Amen? Pagwari, lahat ng tao na panalangin mo na, yung pusa ko doon. Yung aso ko doon. Sana hindi papabayaan. Sana hindi siya makakat at malason yung makakat niya. Ang dami kang dapat pasalamatan sa Diyos. Sabi niya, with all, always, magbantay ka. All perseverance, buong pagtsatsaga, pagsamo sa lahat ng mga mananampalataya. Yan lang ang sikreto. Para mapagtagumpayan mo yung whole armor of God. Yun ang depensa mo. At ang pinsa mo yung word of God.
Number 19. And for me, yan, si Apostol Pablo, ako, that the utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel. Ipanalangin nyo naman ako na ano, para mayroon akong tapang na mangaral, para may buka ko ang aking labi sa hiwaga ng mabuting balita. May hiwaga. Hindi basta-basta nangangaral. May hiwaga. Yung sinabi niyo po, put on the whole armor of God, that you may able to stand against the wiles of the devil. Para makatayo tayo. I-apply natin yan. And my preaching this morning is the defender. Amen? Isa lang ang pang-offense mo. The Word of God. Lahat ng areas ng buhay mo, may Word of God ka, panalo ka. Sa pamilya, sa hanap buhay, sa ministry, sa mga kamag-anak mo, i-share mo ang Word of God. Kita mo, hindi ka lugi. Mamamasahe ka dahil sa Word of God, hindi ka lugi. Nagbibigay ka dahil sa Diyos, hindi ka lugi. Tatandaan ng Diyos yan. You have the mark of the high calling of God. Markado ka sa Diyos. Silyado ka sa ating Panginoon. Biro mo, anak ka ng ating Panginoon. Grabe ka. Hallelujah, praise the Lord. Marami pong salamat, mga viewers. Salamat po. At salamat po sa pagkakataon na binigay sa atin ng Lord. Binigyan po tayo ng magandang paksa. The defense and the offense. Kaya, huwag kayo mag-alala ang magdidepend sa atin at magtatanggol ang ating Panginoon Diyos. Mga tupa, mga mahal na palataya, pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. Salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. Nag-aaral po sa inyong muli, mga viewers at subscriber po ng JCLDAA. Kamusta na po kayo? Naway nasa magandang kalagayan po kayo. At sa oras na ito, na pag-narinig naman po natin at pangaral po ng ating mahal na Bishop Jose Lucena, na pinamagatang the defender. Meaning to say, ang tagapagtanggol. Tunay nga mga kapatid na wala po tayong ibang magiging magandang tagapagtanggol o mabisang tagapagtanggol kundi ang ating Panginoong Hesus. Kasama po dyan ang kanyang mga salita. Na kung tayo po ay mayroong salita ng ating Panginoon, hindi po tayo madadaig ng kaaway. Tunay nga mga kapatid na sa panahon po natin ngayon, kung tayo po ay natutukso na gumawa ng masama, gumawa ng hindi maayos, nakakaisip tayo ng mga negative thoughts, wala po tayo ibang pagkukunan ng lakas kundi para daigin ang gawa ng kaaway, kundi ang salita po ng ating Diyos. Nawa, mag-aral po tayo ng kanyang salita, basa po tayo ng salita niya, at manalangin po tayo palagi para hindi po tayo matukso ng dyablo. Gumawa tayo ng mga bagay na hindi kalulugod sa ating Panginoon. At kung meron po tayong lakas, ang kalooban, at meron po tayong Espiritu ng Diyos, mga kapatid, malalabanan po natin mga negatives na ginagawa sa atin ng kaaway. Magiging mapagtagumpay po tayo at malulutas po natin yung ating mga problema ng may kagaanan. Magkasama po natin ang ating Panginoon sa ating buhay at ang kanyang mga salita. At sa oras ito, mga kapatid, kayo po ay malaya po namin inayayahan na tanggapin niyo po ang ating Panginoong Hesus bilang sarili Panginoon at tagapagligtas ng inyong buhay para magaan niyo po madadala kung ano man yung mga balakid ng kaaway, kung ano man yung mga kabigatan mo sa buhay. Kasama mo ang Diyos at tinanggap mo siya sa iyong buhay, magkakaya mong magtagumpay, kapatid. At sa oras sa ito, hindi ko po na tanggapin niyo po ang ating Panginoon, sumunod po kayo sa may panalangin ng pagtanggap. Ipigit po natin ang ating mga mata, taas po natin yung ating dalawang kamay, bilang tanda po ng ating pagsuko sa ating Panginoon, at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Ang mabanal na makapangyarihan sa lahat,
aming Diyos na buhay. Maraming pong salamat sa mga sandaling ito na ibinigay mo po sa akin upang ito po ay tanggapin sa aking buhay. Sa oras na ito, ako po'y lumalapit sa iyong banal na harapan, nagsisisi sa aking mga pagkakasala, mga pagkukulang na nagawa. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin po ang karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas na aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking nakamit. Ito po ang aking sabot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Jesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Jesus na sariling tagapagligtas na ating buhay. Mangyari po na sana naway maging mapagpatuloy po tayo sa pakikinig at pakikinig po ng salita ng Panginoon upang tayo po ay lumago sa ating pananampalataya. Kapag napakahirap po na tayo po ay nabubuhay ng walang gabay ang salita ng Panginoon sa ating mga buhay. Para hindi po tayo maligaw, para hindi po tayo mahirapan, para hindi po tayo mabigo sa ating mga buhay na ito, sa ating mga ninanay sa buhay. Wala po kayo ibang gagawin kundi sumunod po kayo sa salita ng ating Panginoon, makinig po kayo ng kanyang mga salita, at sumunod po kayo. Basta magkaganon, tayo po ay patuloy na mapagpala, hindi lamang po sa buhay na nandito tayo sa lupa, kundi maging sa buhay na walang hanggan. Kasama po natin ang Panginoon. Maraming po salamat din sa ating Panginoon sa patuloy na pagbibigay po sa atin ng magandang programa ng JCLGAA na mapapanood niyo po at matutuhayan palagi every Friday po, 5 p.m. sa ating online GPS, General Bible Study, at sa ating every Sunday worship service, tuwing alas 9 naman po ng umaga, dito po sa ating YouTube at Facebook account. Hayari lang po na i-subscribe niyo po ito, i-like at i-share niyo po sa iba. Para naman po ang pagpapala ng Diyos ay patuloy na dadaloy po sa bawat isa. Maraming po salamat sa patnubay ng ating Panginoon. At salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik po sa ating programa. Nawa, patuloy po tayo na tumangkilik at huwag magsawa na makinig ng salita ng Panginoon at mag-aral sa kanyang mga naisabuhay natin. Pagpalain po tayong lahat at sa sandaling ito, tayo po ay mananalangin pansamantala bilang pagwawakas po ng gawain ng ating Panginoon. Manalangin po tayo. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay. Maraming po salamat sa programang ito na ibinigay mo po sa amin. Dalangin po namin, Ama, na patuloy ka, Lord, na maparangalan, mapupurihan sa gawain ito. Sagana sarili po namin, Lord, wala kami magagawa. Ngunit dahil sa pagnubay ng iyong Holy Spirit, sa pagnubay ng iyong mga salita, kami po, Diyos, ay nakakalikha ng ganitong gawain mo, Panginoon, dahil sa iyong biyaya. Salamat, Lord, sa walang sawa mong pagsubaybay po sa amin at gawin mo patuloy na pagpapala ang programang ito sa lahat ng aming mga subscriber, mga viewers. Nawa, panatiliin po nila, Lord, na masigasig at masayang tumutunghay sa iyong gawain. Maraming po salamat. Pagpalain mo po kami lahat at ang aming bansang Pilipinas. Patuloy namin itinataas po ito sa iyo, na ikaw na po ang bahala mag-ingat sa aming bansa. Panumbalikin muli ang kasiglahan, ang kabuhayan, ang mga fellowshipping po, pagkikita po namin mga mahal sa buhay, mangyari po nawa, at yung mga wala pong hanap buhay, magkaroon na po sila ng maayos na pamumuhay. At ganun din, Lord, hallelujah, i-bless mo po ang aming bansang Pilipinas, i-COVID-free mo po, Lord, ang aming bansa, at yung mga meron po, Lord, gumaling nawa silang patuloy, at ang aming gobyerno, Panginoon, patuloy mo silang patnubayan. Maraming pong salamat. Sa iyo po namin binabalik ang lahat ng papuri pagdakila sa aming Diyos na buhay. In Jesus' name we pray. Amen.